Good morning! Happy Wednesday! Ay, Wednesday na. Tama. Kayos lang ako guys ng nakakaloka. Ng closet namin. Yung mga pinagnilaghan ni Ems. Ayusin ko na. Tapos nag-ano ako. Iniisip ko kung anong gagawin ko dito sa kwarto. Kasi nga, gusto ko na magpapintura ng all white, and then papalitan ko kasi yung yung kama namin, since kami na lang din naman ni Chris ngayon. Gusto kong palitan ng double deck, tapos itabi na muna tong kama namin kasi nga pwede naman ito magamit just in case makahanap na si Froggy ng bahay namin. Ayun, kasi nga yun ang balak talaga, kaya wala muna din siya dito, may inaayos na malilipatan namin. So ayun, sa mga dyan baka may umusok na naman ang ilong na, nagbabalak na naman kayong ganyan. Ano, bateng? Huwag ka nga dyan. Basta balak namin yun. Huwag ka na. Subaybayan mo na lang. Abangan mo na lang. Ayun. Dahil guys, yun nga. Kaya, nag-aayos ako dito. Nag-iisip kung ano pwedeng gawin dito. And then, ito kasing, PC niya. Gusto kong kunin niya na muna din. At, si Chris. Ginagamit ni Chris, naiinis ako. Pagka busy ako sa baba, dito pala yun sa taas nagko-computer. So yun, pinapakuha ko na muna din sa kanya para itong monitor niya, kasi malaking monitor niya. Ayan, TV yan actually. TV ginawang monitor. Pinili ko pinili namin kay Dalton. Ayan, pwede siyang TV pala siya kasi nasira yung TV nila sa bahay. So, kinalikot ng tatay niyang ang kulit na kasi ni Daddy. Parang bumalik siya guys sa pagkabata. So, yun. Kaya doon nahihirapan si Froggy na ang hirap parang nagalaga daw siya ng bata. Sabi ko, hayaan mo na kasi tatay mo naman yan. So, ayun. Pinasabog yung yung TV. Kaya gusto niyang bilhan ng panibago. Sabi ko, ito na lang monitor niya. Gawa ng TV naman to. Ito na lang kunin niya para, ayun nga, hindi rin magamit ni Chris na muna. So, ayun guys, kausap ko siya kanina. Tapos nagpaalam na saglit at alam niyo na, magbabanyo. So ayun, balik muna ako sana sa pag dito sa kwarto, paglilinis. Na-edit ko na yung vlog kahapon. Medyo mahaba-haba yun guys. 27 minutes ata. Yun. So we'll see you later. Nakakaamoy ako ng Ayun! Kaya pala mabango. Nakakaamoy ako ng kalamansi. Yun pala, liligo na lusing. Good morning! Good morning! Uchiya! Uy! Bachoy! Para usog. Bachoy! Ay, kaso wala na yan pang sa pulbos. Uy, Lucas yan Pink sa kanya, me. Ano yan? Panghilod na itong Panghilod. Pangit ka daw, baby. Wala na yung pusod nyo. Hindi naman bagay yung pink, di magalilinod. Hi, kuya. Good morning, kuya. Ang mahal. Good morning. Saan, baby? Kuya? Nasaan? Sa pulbo yata yan. Gawin pang bakit madami ng si Luciana? Libagin na si Luciana. Oy. Namabasura to pag gabi, nawawala Tapon. Ang haba na niya, mama, oh. Tapon. Haba-haba na Luciana. Basura po kayo dyan. Tatapon na po ni Lucia. Gawin niyo pang hilod. Oo nga. Ganda naman ako hilod nga. Ayun kasi may Scotch Brite to. Still wala. Grabe kayo sa akin. May kalamansi pa naman yung tapos ganun yung gagamitin niyo sa panghilod. Hello, Blacks, kuha ka dyan. Batong buhay. Justin Bieber. O, game na. Wala, mainit. Ako lang mainit. Amoy muna ako. Amoy. Bango. Amoy.
Pupo na, baby, pupo na. Dali na habang kinikis ni tita. Amoy, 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 amoy. Amoy, amoy, amoy. Amoy, put, put, put. Patay! Gigil yan, gigil yan. Kagatin ko yan eh. Kit na pa niya. Magpratatanudan sa inyo. Parang ninyo diyan. Ganun ba yan? Yun, translate natin. Pag daw nahalikan sa paa, susunod daw lagi ang bata. Parang iiyak pag alis ka. Ah, sige, paiyak daw. No! Inaawat ako. No! Nasaan ako? Pasusunodin ko sa kay si Luciana. Dito, sama po. Makita ka lang yung nakabis, tita, sama po. Ay, patay. Patay! Patay! Sama lagi sa tita. Okay lang. Kasi pag sasakay ako ng LRT, MRT, laging ano, priority. Ay, galo. Ginawa kang ano, be? Gate pass. Namili si Inday tsaka si Mama kahapon na damit ni Lucas. Wholesale. Ayan. Kampal lang tada na meron si Lucia. Diyan lang sa to shopping guys. Mura kasi wholesale. Mabilis. Paano? Galing sa ano? Sa SM. Tong si Pepep tsaka si Dayan. Nahila sa sa presyo. Ano pa lang daw? Ganyan pa lang daw. Lagpas 300 na. Anak ng patola. Lula. Ay, Tatlo lang. Ito, Chen, magkano ito, Chen? 80 pesos lang. 50 pesos. Oo nga. 80 pesos lang. Yung ganito, 300 na sa SM. pinalitan lang yung ano. Oo. Cute. Wala ba na yan? Palabasin niya si Lucas din. Ito yung ano ko. Yung ano, guantes lang. Ito. Guantet. Ito yung ano. Ito yung sando. Ang cute naman. Kambal, no? Kambal na. Kambal na kayo, Luciana? Ha, Luciana? Kasi naman ikaw, Luciana, hindi ka pa nagpakita nung inano ka. Balik tuloy yung ano namin, yung puti. Dapat nandikulayan na noon. Puro ganyan, ano. Ang cute. Cherry lang, may mga white din naman na si Luciana. More or less, magkano nagastos mo dyan? 3K. Pero pag sa SM, mga lima lang ano. Limang items lang eh, no? 3K yan na, oh. Oo nga, ang dami na. Dun ito pa lang, oh. Dito ka pa lang. 1,000 na. Oo. Pabalik ko nga. Di na ako sumama. Ibalik ko na yan. Guys, I'm home. Galing ako sa ano, sa bank. Ngayon na si Kaso lang. Ayun, and pagdating ko, wali, kautaw-utaw. Akala ko na-kidnap na Lucia. Joke lang. Bakit siguro siya, si Inday, sama si Lucia. Hindi pumasok na si Japong. Sarado yung gate pag ano ko, pagdating ko. Ayun, mahina daw kasi yung ano, yung net ni Nene, hindi makapagpasa ng mga orders. So, ayun. Tumulong na lang din para makapagpahinga kami ngayon. Diba? Pero titingnan ko pag may kaya ngayon. Maga pa naman eh. Ako na lang magpapak. Napuyat mo naman siguro si Inday tsaka si Mita kay Lucia. Ayun, and doon naman din ako sa to shopping. Nagpabili ang bata ng bag, bago. Nainggit dun sa kapatid ko. Kay Tito Jack na. Ayun, siguro ako siya ng itim na bag. So, yun lang guys. Takit na rin ako. Mag-take na lang din ako ng order sa Shopee habang walang ginagawa. Kain tayo guys, bago ko umakyat. Konti lang. Diet na, grabe na tabaho. Kaloka. Ayun, nagprito si mama ng pork chop and then nagpaluto naman ako kay Emma sa taas ng uy, walay na. Oh, masarap to ah.
Naubos bigla. Yung, anong tawag dito? Halo-halong gulay. May kalabasa. Pakbet, ayun. Tapos pinalagay ko kasi ito ng bulad. Yung binigay ni Click Shop. Ayun. Tapos konting, ano na lang, konting bagoong. So, mukhang panalo. Wala yun na, oh. Ubos. Kain tayo. Nakauwi na si Chris. Alas 4 na pala. Ano ito? Math. Bring the following. 2 pieces. Oslo paper, ruler, pencil, crayons. Meron ako. Assignment, sagutin. AP yan. English. Oslo paper again. Also paper and coloring materials. Meron na. EPP, bring the FF poster, paint, Newspaper, apron. apron. Meron na akong ito. Wow. Nagawa ko. Sunflower. Cute. Tabi mo yan. Base na muna, dali na. Punta tayong ano. Nasaan yan? Nakita mo na yung bag mo na binili ko sa baba. Yung black. Hindi. Nasaan yung plastic ko na ano, yung may mga bote? No, ano? Ay, ala. Di mo sinabihan sila Ate Jackie mo baka tinapon. Ba siya ito, Jari? Tanungin mo lang ulit mamaya. Di mo kasi sinabihan eh. Nangulekta kasi siya ng ano, mga Saan ito mga botes? bote. Plastic bottles. Merienda muna ang bata. Bago kayo pumunta sa National. Mamaya mo na tingnan niya. Kumain ka na muna. Nabili siya ng mga ano niya. Assignment niya. Yung nakalista sa ano. Notepad. Biyahin mo sila. Dalawang item lang naman sa'yo. Poster pen tsaka Oslo paper. Anong kulay na yung mga kinuha mo? Kailangan ba iba-ibang kulay? Ha? Lalalala, shopping tong batang to. Oh. Ma'am, ganito. Ito, ma'am. Ito, okay naman. Brush, may brush ka. Ako na makasay natin. Nangiiwan na daw ako. Magamitin mo yung makeup brush dun. Charot. Ito. Tingin. Hindi yan. Kasi nga, di ba, plano ko mag-shift. Ganito? Hindi, pangit eh. Wala na silang brush dito. Meron silang brush. Kung magalala. Ito pang ano na ko sa Halloween ah. Ito na lang bilhin natin pag ano. Ito pa nga meron pa oh. Body painting. Ano bang gagawin nyo? Macy, basta kakuha lang yun. Tingnan mo yung price. Mawindang tayo niyan mamaya. Doon sa mga flowers, Okay. yung sa EPP. Oh, gusto Ang laki naman eh ito. isa na lang. Dapat ganito lang kalambot oh. Oh, wag yun. Kung hindi ganyan, Oo. malaki yan. Hi guys! Kamusta? Gabi na naman. Tapos na naman yung araw natin. Ayun, kamusta mga araw nyo? Ako masaya kahit napagod kasi naging makabuluhan naman guys. May mga nagawa naman ako kahit pa paano. Ayun, hindi kami nakapagpa-ship ngayong gawa nga ng, ayun, hindi nakapagbato si Nene ng ano, bato talaga. Hindi nakapagbato ng mga orders. So, from ano kasi, siya kasi taga-sagot, edi kapag paid na, tsaka niya binabato naman kidayan, tapos encode, and then print sabay, sabay pack namin, and then ship. Sumika naman sa, sa Viber. So, siya, and then ako sa Shopee. So, hati-hati guys ng ng trabaho, kaya nakakatawa, napapadali. So, ngayon, hindi siya kasi mahina daw ata yung net, or ewan ko. Kasi hindi ako nangingialam sa tawag dito sa Facebook page. Kasi nga, mahirap yung nadodoble yung nadodoble ba yung pagsagot, and then may nakapagbayad na pala yung ganito. Kasi baka madoble din ang send, di ba? Kaya yun, isa na lang ang sasagot. Or minsan si Dayan. Ewan ko kung paano ginagawa nila ni Nene. Pero ayun, tapos kami ni Mika sa Viber na, and ako sa Shopee. Yeah. Uy, pasensya na kayo baka na kayo, nabubwisit na kayo sa akin, puro negosyo na lang ang bukang bibig ko. So,
Sa mga ano lang naman, sa mga interesado pa rin. Pero ayun, anay ko na yun, titigilan ko na. Last na to guys. Ayun. And then maraming salamat pala sa mga ano, sa mga na-touch and na ayun, medyo napaiyak ko din sa ano, yung vlog ko nga, yung paano ko nagsimula as an online seller. So maraming salamat sa inyo, kahit na ganun lang yun. Thank you at may tips pa rin kayong nakuha. Ayun, and then yun nga, ano bang ganap ngayon guys? Walang ganap ngayon. Nag-ano lang ako, nag-ayos lang ako ulit ng sa Shopee, nag-advance packing ako para di ngarag. Kasi tomorrow, sigurado yan, madami na naman yung ipapaship, madami yung order. So, ayun, and then may isang buyer na beast mode kasi ano, pina-address niya sa mall. Eh, di ba, sobrang higpit ngayon ng mga mall, gawa ngayon sa bombing. So, yung mga nakasupot-supot na yan, parang hindi agad-agad na ipapasok. So, itong ano naman, itong rider naman namin, personal rider, is, ano, hindi nagsabi, hindi kami kinontak na, ano, na, ayun nga, hindi niya daw ma-locate or hindi sumasagot kasi masungit daw eh. Hindi kasi ang hirap kapag masungit ang buyer. Minsan na ano yung mga rider, parang natatakot minsan. So, ayun, na-refund ko na lang. Ayun lang guys, ang mga nakaka-stress din sa pagiging online seller. Lalo na kay Nene ngayon, stress ngayon si Nene kasi may mga masusungit. Sana wag naman ganon. Pero ganun talaga, di ba iwasan. Pero believe ako kay Nene kasi dano niya. Kasi before, nung hindi pa siya tagasagot sa FB page, nano siya sa akin, pinagtatawanan niya ako kasi parang minsan daw pinapatulan ko. Kasi ba naman, diba? Kapatol-patol naman minsan na kakabayad pa lang. Tatanungin ako na ship na, diba? Hindi pa nga nalilista na ship na agad. So, ngayon siya daw wala nakaka-experience. Anyway, blessing pa rin yun guys. Kahit may mga masusungit na buyer. Ayun. And thank you so much sa inyo sa mga nakatry na ng product ko. Ayun. Sobrang ano niya, no? Galing na. Pero hindi lahat kasi baka sabihin nyo, tawag dito, hindi effective sa inyo, tapos sabihin nyo, ano pala, tawag dito, nagsisinungaling kami. So, yun, kanya-kanya tayo guys na skin kasi. Yung iba, hindi agad nakikita yung effect. Yung iba naman is instant yung effect. So, depende sa skin type ng tao, ng gagawin. So, yun lang. Di ko alam kung may kabuluhan na lang ba yung pinagsasabi ko ngayon kasi parang drain ako ngayon. Feeling drain kasi nagda-diet ako guys, di ko alam. Parang di ako kumain ako ng ano lang, ng lunch lang, and then walang merienda, tapos puro tubig lang. Ay parang pag nagda-diet ako, matamlay yung pakiramdam ko. Parang walang energy. Kaya yun, niwasan ko din uminom nung kasi may natira pa. Doon sa iniinom ko dati, Bangkok pills, may natira pa. So, natitempt akong inumin siya. Kasi, baka ma-deads ako. Matuluyan ako. Kaya yun, nagkakat na lang ako ng food intake. Tulad kanina, na lang ako ng, yun lang, yung lunch lang. Tapos, breakfast na yung muffin na 2. So, yun, and then puro tubig lang ngayon. Kasi kailangan ko lang magbawas guys ng timbang at taba ko na talaga, promise. Tinan mo yung braso ko. Yung ganyan, taba ko na. Parang, nabibigyan na naman ako sarili ko, tapos, mabilis na naman akong hingalin. Kaya siguro magtanggal lang ako ng mga 5 kilos. Ma-maintain ko kasi, mini-maintain akong na weight. Kasi minsan napapasarap ang kain namin, diba, gawa ng yung nagluluto nga dito, tapos si mama nagdadala pa ng pagkain. So, yun, napapasarap ang kain, kaya nawawala yung So, dapat 48 to 50 kilograms lang ako. Eh, ngayon, lagpas-lagpas na naman na na nararamdaman ko. Ngayon, kailangan ko magbawas na naman ng timbang. Kaya medyo matamlay yung mga, kung papansin nyo, kung matamlay yung mga videos na mapapanood nyo, ayan, nagda-diet ako yan. Wala nga energy eh. So, yun lang. And regarding naman guys, sa daldal ko, 6 minutes na Regarding naman dun sa bazaar, di pa namin napag-uusapan masyado ni Ann. Pero okay na, may space na kami dun. So, ayun. Basta kapag final na, ay gosh,
18 na yata bukas. No? Ay, hindi pa naman. Basta ano yun, 23, 24, 25. So, 3 days yun ngayong September. Basta bago yung ano, yung bazaar. Sabihan ko kayo kung yung iba pang detalye. Okay, saan nagaganapin pala? Ito nagkakamali sa World Trade Center. Lagi naman dyan ginaganap yung mga bazaar, diba? So, yun guys. We'll see you tomorrow na lang. Good night. Daldal ko. Sana di kayo maboring. Tulog na siya, 6 days. Baliktad na naman yan. Ayun. Bye-bye! Pahabol pala guys. Happy birthday kay Weng Edralin. Ayun, happy birthday! Yung mga pa-shoutout guys, kapag hindi na lang ako busy ha. Basta, huwag kayong mag-alala. Ganyan talaga is nga raggers pa ako. Alam nyo naman po yan. So, bye ulit!